Ito po naman si Tipindro sa Mendoza. Ngayon ay gagawin natin mag-bake ng cake. Napakadali mag-bake ng cake, hindi gaya noon. Ngayon, dahil sa marami ng sangkap na pagpipilian, kaya napakadali na tayong gumawa ng cake. Ito yung ito na yung ginagawa nating mix cake para hindi na tayo from the scratch. Okay. Ito yung ingredients natin. 3 egg, isang box ng cake mix, isang tasang milk, at kalahating tasang oil, vegetable oil, and ito yung pinag-highlight, pistachio pudding. And ito naman ang pang marble cake, kukwa. Unang gagawin natin ay ang 3 egg. At mix natin ang egg. Lagay natin ang premix cake. Buhat natin lahat. At unti-unti natin lalagyan ng gatas. Lagyan natin ang isang maliit na box ng pistachio. Pistachio pudding ang tawag dito. Tingnan nyo, mag-iba ang kulay nito. Kulay green. Hindi na natin kailangan ng asukal at lahat ng ingredients dito ay may asukal na, lalo na yung pre-mixed cake. Ito na. Tapos na ito. Ang gagawin na natin ay ilalagay na natin sa baking pan. Ang paglagay natin ay by portion. Dito sa side muna, pagkatapos sa kabilang side, at pagkatapos
sa kabilang side naman. Magtira tayo ng maliit na portion para sa chocolate. I-mix natin dito ang chocolate para magkaroon tayo ng marble. Yan ang nagpapamarble nitong cake na ito. Ngayon, ilagay na natin ang 2 kutsarang kokwa. At mixklahin ulit natin. Yan. Medyo napadami na yata yung paglalagay ko ng chocolate. Pero okay lang kasi mas maraming chocolate, mas magandang tingnan. Ayan. Pagkatapos ay ilagay na natin ang chocolate mixed para mapurma na natin yung marbleize. Unang-una is dito sa side na ito, muna natin unahin. Sa kabilang side naman, at itong side din, ito, mga kababayan, ang paggawa ng marble. Ayan. Tumpok-tumpok natin. Hindi yung mix na mix. At pagkatapos ng tumpok-tumpok, ay saka na natin i-mix la. Yan. Yan. Mabango. Ayan na. Ito na yung itsura. At mamaya pag binake natin ay mangingilalim ang chocolate. I-bake natin ng 350 sa 1 oras or 55 minutes. Ayan na. Ito na yung outcome. Pagkatapos ng 55 minutes. Tingnan natin kung gaano kasarap ito ngayon. Subukan na natin. Wow. Ito na ilalagyan natin ngayon. Tandaan nyo, 350 degrees sa 1 oras or 55 minutes. And kabuuhan ng cake natin. Tingnan natin para makita nyo ang
marble. Ayan. Andito ang chocolate, and nandito yung pistachio. Ayan. See? Kitang-kita natin ang chocolate. Tikman natin para malaman natin kung tama. Napakasarap. Gayahin nyo ito at napakadali po. Isa pa? Magugustuhan ito ng mga bata at matatanda rin. Kayong mga senior citizen dyan, kung wala kayong masyadong ginagawa, magawa kayo ng cake para sa mga bata at para sa matatanda. Maraming salamat po. Ito po si Tipin Rocha Mendoza. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel. Okay? Bye-bye. Thank you so much.